Sayuran ini. Amin ben, amin kede. Ini apa panas? Jika mambido ko yung mga timbla ito na bukan na magkakapan na. Lumimaw pero ito ka naman. Naidididalawa. Ada nakakagiay kaangat ay awag ko wala diyan sa barangay ginatang umano na ubara utag ko daw mang
aku mengenai kenapa kelipatan ilana sampai pembigina risau bangsa nama ngatong kano pemana kewana sada urung gulang di kana kaya pikiran yan pamumulo saranaw pamumula na saranaw sa panggiginam awag nasa pada na sa irano na sudaw kang isagyo abay sa sagina nilalaku sa inuwala mga day agimit kunidun na magbude narangarang ang kong umasok ka sa malang niyo sa daotang ng kanganin inuray na do